garlic, tomato, and chili. Dagdagan ko lang po ng tubig ito. Natin yung ating tomato. Ngayon naman po, magdadagdag po ako ng butter. Na rin po ako ng nor cubes. Ngayon po ilalagay ko na yung ating lentil. Ngayon po ilalagay na natin yung ating coriander. Depende po sa gusto niyo kung gaano kadami. Na po, luto na. Ngayon naman, isusunod na natin dito yung ating sibuyas. Nakapaglagay na po ako ng mantika. Pasensya na po, hindi ko natin. Ito na po yung ating sibuyas. Lalagyan ko lang po ito ng asin. Konting paminta din po. At ang ating cornstarch. Tapos, halo-haluin ko lang po ito.